Stuck up na ito. Hindi na ito gumagalaw. Dumidikit na ito. Kaya yung magpa 1 million na yung mileage niya. Ito gumagalaw pa yung iba. Ito gumagalaw pa. Dito lang ako nakita ng sakyan na halos abot ng 1 million yung mileage niya. Grabe. Yung dikit niya. Hindi na gumagalaw yung ring niya. Papalitan na lang to siya. Ito talaga yung ano nyo. Main ano. Internal combustion leak siya. Kaya di maintindihan yung makina. Hinihingal.